Hello po mga ka-Foodie Bees! Today kakain po tayo ng Lumpiang Hubad, Grilled squid with ham and cheese. Chicken Inasal, at rice. At meron po tayong pangimagas, pakwan. Ayan. Isa na naman pong special na araw ngayon dahil meron na naman po tayong makakasama sa online collaboration. Ang ating bagong kaibigan sila, Jenhen Capares. Ayan. Sila Jenhen Capares po ay nakabase po sila sa Parañaque. Sana po suportahan natin sila at huwag kalimutan Subscribe! Sa mga hindi pa po nakakakilala sa kanila, panoorin natin to. Hello mga ka-Foodie Bees! Kami ang Jenhen Capares. Inaanyayahan namin kayo na sana ay suportahan nyo rin ang aming channel. Maraming salamat Sis Alvi at VVM. Kita-kits mga ka-Foodie Bees! Ayan guys, napanood natin ang bago nating kaibigan na sila, Jenhen Capares. Mag-asawa po silang nagmumukbang, si Capares Hen at Capares Chen. Sana all may Capares. Ay, oo nga, no? Sana mga Foodie Bees, suportahan natin sila at huwag kalimutan Subscribe! So, bago po tayo kumain, mag-pray muna tayo. In the name of Father, Son, and Holy Spirit. Amen. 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 Ayan. Malinis na po yung kamay namin. So, kain na po tayo mga Foodie Bees. Kain na po tayo. Jenhen Capares. Kain na po. Ito yung sa akin. Sige. Dito tayo kakain. Yan. Sabay tayo, ha? Hindi siya nagsasaw-saw. So, dito siya Kasi sa guys, yung chicken, na to. Unang subo para sa inyo mga ka-Foodie Bees. Jenhen Capares, para sa inyo ang unang subo. Kain po. Meron ham at saka sisa. Sarap. Sarap. Nakakamiss. Nakakamiss yung lumpiang hubad. Tikman natin itong lumpiang hubad. Meron siyang dinurog na mani. Ayan. Sana all may mani. No? Parang anong tawa dyan? Sarap kaya. Ang shoot ng pusit natin. Sarap. Ito yung ham. Ham ba to? Sarap. Meron siyang cheese. Tsaka ham mo. Ang cute ng pusit, no? Isang subo lang sa'yo to. Sarap. Ang sarap ng chicken, guys.
Mga ka-foodie beef, sinadyanhan ka pares po. Pag ang sarap-sarap ng mga pagkain na laging fiesta, laging puno yung kanilang mesa, mga ka-foodie beef. At alam mo, napanood ko sila. Ang ganda ng video nila, guys. At parang nanonood ka ng ano, yung pambatang video. Alam mo yun, yung boses ni ang boses nila. Kapares hand. Napaka lambing ba yun? Napaka ng boses nila. Ang sarap pakinggan. Malambing yung boses ni Kapares hand. Parang sa yung sa Batibot. Yung host ng Batibot. Ano kasi pangalan nun? Ang ganda. Natutuwa din ako sa boses nila. Para na din silang, parang newscaster din sila. Yes. Oo. Sarap, oh. Tapos sausaw mo sa toyo, kalamansi, tsaka madaming sibuyas. Sarap ng chicken. Guys. Saan? Tingnan yung pusit. Isang subo lang sa'yo. Parang hotdog lang, ha? Ang sarap. Yung hotdog na maliit. Gusto ko talaga malaki. Sarap talaga na Hubad na lumpia. Maraming singkamas. At saka sinadyanhan ka pares po. Napaka-supportive din po nila. Lagi din po sila nasa premiere po. Napaka-supportive nila. Hindi sila nag-a-absent. At maraming salamat sa nakakulab natin si Jennar16. Ayan. Maraming salamat, Kabalen. Pag uwi daw nila, makikita daw tayo. Yes. Sana mawala na yung pandemic, no? At syempre, yung mga previous na nakakulab din natin dati before, si Bobby and Rocky, at saka si Chenja kay 10 ASMR. Ayan. Supportahan din po natin sila at mag-subscribe na po kayo. Kanina tinatanong ko kay BBM, bakit lumpiang hubad? Sumagot ka kasi Nakahubad. wala daw balot. Sarap ng ulo na Wala po kami napag-usapan na kakainin ni Jenhan Kapares po. Hindi po kami magkaparehas na kakainin. I'm sure na masarap po yung kanilang kinakain ngayon. Kasi masarap naman po talaga yung mga pagkain nila. sarap talaga ng
kapag meron balot, hindi ako kumakain. Kapag nakahubad, kumakain ako. Ayan. Ganun yan? Mm-mm. Tinatanggal mo pa yung balot? Mm-mm. Kasi masarap nakahubad, di ba? Sarap. Sarap nga. Alam mo, mga foodie bees, kanina na malengke sila BBM, nakabili sila ng malaking octopus. Laki, no? Yes. Gusto mo pang rice? Abangan nyo kung kailan namin kakainin yon. Oo. Mumukbang. Laki. Kaya mo na lang. Dalawa yun. Hmm? Mas malaki yung isa. Mga foodie bees, Jen Hen Kapares po. Kapares Hen. Yan. Thank you so much po sa online collaboration po natin. God bless po. Sarap ng ulo. Sarap. Sarap. Busog ako. Pakuhan naman tayo. Sarap. Tamis? Tamisin natin. Ayan. Ay, talaga. Mga ka-foodie bees, Jen Hen Kapares po. Pagkatapos po namin, lipat na po kayo sa kanila. Yan. Masarap yung pagkain nila yan. Ang tamis ng pakwan. Tamis? Kasing tamis ng relasyon ninyo. Nila, no? Oo nga. Tawagan nila Bebe Love. Ikaw may Bebe Love ka ba? Wala. Hindi na uso sa akin yung baby love na yan. Doon tayo masasaktan sa baby love na yan. Malapit na yung Valentine's, dapat may Bebe Love ka na din. Kailangan mo yung Valentine's na lilipas din yan. Hindi naman yan. Isang araw lang naman. Isang araw lang naman yan. Kinabukasan, mag-aaway. Valentine's, gagastos ka lang. Hindi naman ikaw gagastos Yung lalaki.
O, syempre, kapag nabuntis mo, gagastos ka. Kapag babae, manganganak yan, gagastos ka. Oo. Pakakasalan mo yan, gagastos ka. Sa hospital, Hindi. Pag magmamanhikan. Oo, gagastos ka. Oo. Dahil gastos niyan. Ang sa bading, pipikit ka lang. Tapos pagising mo, may 1.5 ka na, may motor ka pa. O, tignan mo yung ikaw ko, may sibuyas na ako. Hindi ko malunok. Ayun guys, joke lang. Hindi, ganun lang yan. Hindi naman maharot Ano lang. yon? Kasabihan yun. Kasabihan sa mga ano. Ayan guys. Naubos natin. Nabos namin. Unti na lang yung gulay. Habang kumakain si BBM, subo ko lang to. Habang kumakain po si BBM, ubusin mo na yan. Gusto po namin magpa-thank you sa nag-super chat sa amin kahapon sa Jules and Aris at Jennar16 po. Ayan, supportan po natin si Jennar16 at mag-subscribe na po kayo. Yes. At thank you so much din po sa mga sa mga members po namin sila. It's me, Grajin, Joby Tenorio, para sa Silver Bee, Jenja Kaiden at Lunch Break ASMR para sa Golden Bee. Sana po suportahan natin sila at mag-subscribe na din po kayo sa kanila. Thank you so much po at God bless po. At shoutout din po sa mga viewers po natin kahapon. Albert Canvas, Halu, Samsera, Merinda Jerusalem, Kusinang Bahay, Rosalie Palisa, Kay Torres, Feeling and Moments. Ayan, lagi siyang nag-message nagko-comment sa atin yan. Hello po. Ana London Vlog, Weng Guevara, hello po, shout out po sa iyo Weng Guevara. Jessica Pala, ayan, at sa mga friends po natin na laging nakasuporta sa atin mga Pinoy Mukbanger sila, Abby Calderon, Let Calderon, Rachel Calderon, Grace Calderon, ayan, mga Calderon family. At kay Christine Ogawa. Sisi, thank you so much po sa suporta po ninyo. Maraming salamat po, ma'am. Tawa siya ng tawa lagi sa atin yan. Maraming salamat po, ma'am. Christine Ogawa. Siya daw yung natin, stress reliever din, stress reliever daw tayo. Sabi ni Christine Ogawa. Gamutan mo na lang. Tawa. At kay Mamita, Brenny Lagangan, get Hello well soon, po. Yes, Mamita. At kay Jing Suyat, Jocelyn Salalila, Sheila Rojas, Catherine Gaviola Vlog, Fernan Constantino, Isa Tisay, at kay Nancy Suson. Ayan. Hello at sa mga po. friends natin, thank you so much sa inyong mga friendies at sa mga Pinoy Mukbangers na din po. At sa mga avid viewers at silent viewers din po natin. Yan. Magugas lang po kami ng kamay at maglalaro tayo, guys. Bye-bye! Nalinis na yung kamay namin at maglalaro tayo na... Wear your short challenge. Ayan, paunahan po kami ni BBM makasuot ng short na di gamit ang kamay. So, isuot na natin yung short. Ayan. Walang dayan to. Hanggang sa ilalim ng tuhod muna yung start. Ayan. So, ganito po. Dapat masuot namin hanggang dito. So, Hanggang bewang. Okay. Gina. Makapudibis! 1, 2, 3. Start na tayo. Hindi ko nagagawin pa. Ano ba?
Hindi ah. Ay! Hoy, unti na lang! Nalitaw yung ano ko, Lex. Hoy! Pwede na yan! Ay! Pwede na! Ay! Nanalo ako! Ikaw! Napagod ako. Ayan! Maraming salamat, Jenhen Capares! Foodie Bees, Jenhen Capares po, supportahan natin sila at mag-subscribe na po kayo. Pakiclick na din po yung notification bar nila para po ma-notify po kayo sa mga bagong videos nila. Yes! Ganon din po sa amin at follow nyo na po ang aming Facebook page At TikTok ni BBM at TikTok na The Foodie Bee. at Instagram po namin. Ayan mga ka-Foodie Bee. Kung gusto nyo ang aming video, please don't forget to like, share, and subscribe. Please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you po!